Isang malaking kasalanan na pinagsisihan ko sa buong buhay ko. Good day, Ate Lai. Mag-share lang po ako ng story ko. Tawagin mo lang akong Rain. 33 years old at may tatlong anak at saka may asawa rin po ako, 8 years na kami. Parehas kami may work kasi di sapat ang kinikita kung siya lang kaya nagtrabaho na lang ako. Masaya naman ang pagsasama namin nagtutulungan kami sa lahat ng bagay. To make the story short, year 2022, may pagbabago ho sa pagsasama namin, palagi na lang ho kaming nagtatalo, nagsumbatan at sa kasigawan. Di na kami magkasundo madalas. Umabot ng linggo, magkasundo din ulit, tapos balik na naman sa pagtatalo. Paulit-ulit na lang ang pangyayari hanggang sa naramdaman ko ang pagsasawa. Nang dahil sa mga problema at palagi naming pagtatalo, pinili ko na lang magsaya. Sumama ako sa mga katrabaho ko at uminom, nag-beach, at kung ano-ano pa, nang dahil doon napalapit ako sa isa kong katrabaho na binata na sa 30 years old siya. Sweet siya at caring kaya hindi nagtagal nagkarelasyon kaming dalawa. Hindi kasi siya hirap mahalin at dumating rin sa puntong hindi na ako umuuwi sa bahay at nagsasama kami ng karelasyon ko sa isang bubong. Hindi rin naman nagtaka ang asawa ko kasi ang tanging palusot ko ay may trip kami. At sa hindi ko inasahan may girlfriend pala tong karelasyon ko, hindi niya sinabi Pumunta yung girlfriend niya sa bahay ng karelasyon ko. At akmang magkatabi kaming natulog kaya nahuli kami at nag siya at pinahiya ako. Umalis ako doon at umuwi sa pamilya ko. Sinabi ko sa asawa ko ang lahat-lahat at ang akala ko'y di niya ako tatanggapin muli pero maluwag sa puso niya na tagapin ako muli. Alam kong ni naging madali sa kanya ang lahat. Nagsama kami uli at ramdam ko ang pagbabago. Simula nun naging seloso na siya at gusto niya palaging active sa, sa ako ang may kasalanan kaya nagtiis ako kung ano ang gusto niya. Pilit kong binubuo ang muntik ng mawasak na pamilya ko. Dahil sa sama ng loob ko sa asawa ko, muntik na kaming mawasak. Hanggang dito na lang. From letter sender, Rain.